Kadena nami bimuang ka sumangatang amira sarasay rakang sangka iya ramadan ipilo sa dusa o mga ori penekang kadena nami bimuang ka sumangatang amira sarasay rakang sangka iya ramadan ipeluas sa dusa mga ori penekang tatapang kaku tetanggisa sunod para tiyayan kang linasan kang kubarabang ae sa paruwis na kadena nami limo ang kasumangatang amira sarasa Takbir! Abalang wana iya pagpumamakinag na mape-monitor. Tidak pati hari pagari ada mabut agi mamamakinag lagi rakwan na makam bibida agi yung kota monitor ya. Awah kagira rakwan na biniyang kesabutan. Badila buru digira lagi di puasa ida pata kabubua kano. Sama nai nauman isap manai nakatya biya lepas so iutu. Na bububub na bosya biya kautu. Matan na uman isap kita noai na mararang suka pura-pura tahun. Agugyan ko to aturugyan. Nagugyan ko to umusya. Na uman isa na misa sako na abugla. Api suka pamamakinog na rin sa kano po na indo mamamakinog. Kala mo rin man tuwag yung kaya wasyat. Bayalab yun, bubaya ano. Aya ba sumranaw na kaya rayaan na kaya liludan. Aya kada kanan na miya pasamun sa wasyatay. Uwa lang bu. Na mata na sobra amar na kapungutan niya. Wah, kaya takawang ano doon sa padakan na naikataloy ni kung mga watakan. Nasikan ko nora isa mahad marawin. Mga watakan na doon na buong kapagis sa kuwida. Pale doon Arabi. Mga salami, ma'am. Tadi akan na ikatawa no dumapita isa gawin na di na tambusira. Naya pagkabubayan na ka na medyo natakikira na suwagama. Mga mata ka na mga bubaw na pale din Arabic, makagraduate sa grade 6, gino ka. Uway. Na napale din kapag Arabic. Yung ito asala pito ka na rakanwasa ka na yung kaya mahad Abdulaziz. Kaya pakasala ina mahad ranaw. Sa kami mga andang siya mga murita. Kaya Arabo Misaya, inakubuhan iwa sa kami na si Ustaz Abdul Mahmud, Ustaz Abdul Ramah. Ina ni mga Arabo misi. Owa. Namada ka na sa miyang guru-guru ang sika, lagi na yung utwalok sa ka na si Alim Sabdula Alawi. Isa ko apitong yan nawata sa kaya Baloy. 1976, nasakan sumisyon si sa Kapagbag. Sagyan kaya rakatano sa Baloy. Representative ako Abarius Sarif. Oh. Ikadua ko si Iko contest ko 1977 ko provincial contest. Kaya mamuro pa kasala ka na pababati ako mamusa Quran. Kaya na ko biya kalala idabu. Aka na ba ko biya na mama. O ay kagi apakasalakan. Nakabati sa Quran. O ay sunso pa man nagya pamikira ko ron. Ayan dapatot ko rin panuwala.
na makenaltano ang kaya Quran. Oy. Da alalaw akapumbuti ako Quran amay kadi makenal sumaanan niya. Kalagi ubang katya pelis Quran. Aya patut ko pembuti sa Quran na mabetian sa Quran. Na rakus umaanan niya. At ibatag na yung pama na pembuti adita kataw na nga pembutian ta. Eno sakita no na rilaya ko niyo kapaliw gotar kita no so kaknal ako Quran. Kau pa makabang ka din di pa magidaydoan sa Quran. Anto na ikakuang kau naguna. Ayaman na kala abalas aka pembuti ako Quran na kagigyong kuto aka pubunuti kumapapadalam amanan yan. Kau pergi dito hindi palagu-lagu. Nanaman isa na kapakaya pwede matatago nag-iron tuturno ko. Ito pati Ayaman na kanalan wanto na ay mapapadalam amana si ko Quran. Di ka nukman nagkatakawiyo. Nga, nudan tanong agyong kay ulan-ulan na Ramadan sa manay nagkapakaya na magawi. Alam mo, alam nga na Khamis kapakay ang makapiniyatatan. Ito pati nasama na na umakan niya tatano okay, na umakan niya tatano na sigurado ka nun napakan niya tatano ngay no basta kabuka na pumaling umaga na kapupukan niya tatano ino to nakakita man na kabubay mamusaya pubugaw kusa mata na ito pati may nikiya na bubag yung kayaw po mananakapapasara lang wantaman. Gibu manisay ni nasala kau na kapakiletaw. Manimayleta na makukuro-kuro tagbunta liya po sa kapakakakarasi. Ito pati, udubog yung kayawa pisaban. Arapatano sa giyong kaya balas sa mapapadalang ukulan-ulan Ramadan na ibatakwala kalitalog na inggudaw daan. Nabati, na aling tanong pumanag yung kaya sasanggutan aging kaya ulan-ulan Ramadan. Kanta mo ay pagkakanada at ibod na imiyakatali mo masubisita anto na ang mga day imasasangguit yan isaw na mabibibit yan mapupusain yan mauguton yan initali mo man yan nakita no at iba tanod na ipunggiro ulan ni manto Ramadan kaya mo kaya sabutan tanuron nadaka ka nadakain no nadaka ubay sa larudupa igiradudo ayat tara lebih kita no kagi suba sa kailangan narakatagalo bubay ko na aya patut tara kita no tara lebih kita no na makanalatan wanto na ang mga day ipod awit-wit aging kaya ulan-ulan Ramadan na suratan yun sa mga panunurata kasi ako sa tanig yun namada ka namin ni surat yun nasalakaw pamane at isok mauduna ka na roon na karakano si ipamana bupakinan namada ka na si Siro na nambuko lang kanurakan tiyan tunay niya siuso niya ang paman dapat yun labo maranawayang niya buko-buko na pa na mamamakin kung di ka masuwatan na liyang pingin na tangidan niya sambil dia maranawa kung di ka masuwat ako lagu kamu pong tao si lagu isaw na sola na makaikatiro tinanta pa na kami ni usia di mga usia atau na nga maranawa ko malakatawian nun at ikwenta niwa 1970 ito na di ko di mga dun sa Arabi ka wata-wata ako pa matuwa pa na wata ka na kasapulang uli maidida ka na di ko di mga dun nakatawa na kang piratas sutam sama na na udibu kagi Arapyo na balas sama na ang akatimu-timu apantag kuwa gama matan kuwa la kaya kada-kada nambali ino to nga kagi so Rasulullah na aya ko nakatiruyan na aya din ikapakapasadutan siya apisi sa oras nang giraw din sa mga malaikat kumu magfuran lakum
Aduh, pamanin dikek kanuda nakarini daang kanudangon. Allah. Na doon kayo ni gatong nakalilimod. Ang nga lagi daya isa-isa oras narini daang kanudangon wala. O daangon ng mga lusatan. Oy, ka. So kung sa mga raratatano, napi kalayan na sumbiyon wala sa mga pipiya. Nabaya ketong ko katimu-timu sa purpis. Dapat ako. Ayah kada kala na timu-timu sila sa bubuk kubura sa purpis na di sisilig. Tingin na bondo na kiyala. Wah, saka na tigil na doon na may tuar ka kanunya. Kaya so kara na tigil na sitiling ko. Kukuha po na sitiling ko. Aba din na ipapara. Dapat ako. Ay pala kaboy yan, nakalalaan ka. Ito na isuin yan, may buwat sura ka kanan at talugotos. Sisubur ka. Ito patakaw. Na. Paganay asa sangguitan at yung kaya ulan-ulang Ramadan. Sada ka ay sulidaluya ka na roo. Ito pati ba? Kamada ka na si saksi siya at pag ginagupo niya susun. Kadi ako nun surat na kami susuratan. Paganay ro. Na imanu wat taqwa. Paganay ro na na. Imanu wat taqwa. Bahasa na Arab, nakanabatan ng mga Arab, maanang, idapati, kani sa buta. Kau dia kan mana na bunda keso ko deh, kakatay daw patero. Ino pa nakasiya ko tiyo-tiyo. Ayay kadua. Pada benar ini kasabutan itu, kati dia patero. Ayay kadua sanggui tuit-tuit, tadi yang kayak ulan-ulan Ramadan, na ukhwatun fillah. Ukhwatun fillah. Aya mana? Mana na kanunnya? Na kandayu-dayu, kambubudayu ka si Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat iwaw? Nga. Ikatalo ko panonorat. Babayaw na kanso-panso. Aya ikatlo na al-musamaha. Al-musamaha. Ato lagi yung kaya basarap mabu al-musamaha. Aya maana nakapririlay. Idapati al-musamaha. Aya maana nakapririlay. Ay doon na pumili. Kaya sabutan ng tayo katalo. Aya ikapat na ino kagugutin tano mo ya kana kasabuti at iba tano din na pia kuha nagyang kaya tama na siya kapito tapi ang ibimiyo siya kana kaya sana ne siya nga seminar tano aya ikapat na at taawun ay do anto nagyang at taawun nakapakipaggugupa kau to kapakipaggugupa. Neno kau sa intano bunga kapakipaggugupa. Idapati aya ko na ikalima na al-ittihad. Al-ittihad. Aya maana nagyang kutwa kapagisesya. Al-ittihad kapagisesya. Aya ikanam na al-musawa. Al-musawa. Aya maana nagyang kutwa. At isa man nalilipad nga ako pinakatawa ka nun. Huwag ako sa kanugi, di ka kalaro. Ben man sumakapila sa korona mata, baya dabi. Katawa ka nun, nakapiyagi nga pagariya ka na kamera man, adiwa ka na panagkakalaro. Kagi na ba kumiya kalaro? Kali kami di seminar sa iyong utama nga bubay niya sa iyong kutwa Aluga Airport. Kaya ka nag-iya kisupagariya. Kaya na usain tano ang apaganay runo anto na yung kaya petero na imanu wat taqwa anto na ay petero a iman nagut at taqwa naginan a iman naginan suparatiya inutan wa ilalayon agitan maniminar lalayon agitan maganad kagya pagpumakat taduman tanwa ginawa tanu ka so kurang sa iman na ano kataguhis sa iman
So liliwa na iman, anak kata bisa iman. Lepati kada man mo liliwa na iman. Kenapa ya gue liliwa na iman na bapumbutunga. Kaya sa mga lukas tanong na bestati ya, kiswa-swa hari tinggi kaya na liliwa na iman. Aya kaya sabuto ng mga lukas tanong na bestati liliwa na iman na pumbutunga. Liliwa na para tiya. Lepati kaiman na para tiya. Now, usain tanuag yung kaya pagturon aparat tiya nagukalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ay mga dalil. Katuro Allah sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum innallaha dzul fadlil 'adzim. Ayat tanan sa Quran si matatagu ku suratul Anfal. Suratan yun ay lenirun. Suratul Anfal si ko ika 20 Agusiyaw ayatan yan. 29 kurang kami. 20 Agusiyaw ku suratul tunod ba? Ampan. Tengah kan ba niyo ditatano di. Tatatano din niyo bisa. Sama na habis na pada akan lumabagri memori. Dapat suratul Anfal ko ika-20 Agusya baging kay ayat takat firwallah. Anto na ipag-akasabuta tano kung maranaw niyan. Dapat nagtialuan wallah aging kaya mudo niya kanua adna paratiyan yan. Ada niyan no nagpedes mga kapir. Kaya tialuan wallah na sumya maratiya. Hey sumya maratiya. Antawag yung kaya miya maratiya. At tialuan wallah. Anto na irupa aniran. Anto na ibuntaliran. Anto na mga karinakiran. At iba tadi pira pada ko isang miya ratiya. Naubetong mo na imada. Naluin tanuda na nga tialuan wallah miya maratiya. Kau ba kau naman lumapupukas. Naka makapanaguntaman, kaya man nakadakala na sumasana. At inapada ko ikumiyara tiya. Idapati, pagaluin tanuro na yan. Anto na irupa ng amiyara tiya mga tao. Na inaluy wallah sa Quran, alladina yu'minuna bil ghaib. Siran at wallah, napaparate aniran, so di pagkilay. Sama na yan, napaparate ang tanus wallah, napapagkilay. Kenapa pagkilay? Paparate ang tanus mga malaikat wallah. Sama na ito na di bago paparatian tano sa mga malaikat wallah. Na ino tano di makanggal pagsapiya makasisingay. Badi tano paparatian na inaluy wallah. Wa inna alaykum lahafidhina kiramang katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mata na tigwala sa kanun na nakisisiya para kanun. Adu malaikat aginan sukiraman aguso katibin. Ini na bahasa Arabanan, anto na ikiraman, nakisisalaan, anto na ikatibi na mga paniniurat. Nakadi mga paniniurat, na gagawidong doon na matatagusinan sa kayang beratak ini din. Nauturo ka sa mafia, na isurat. Nauturo ka sa marata, ayaw pa na ba mga gala baka, napanairan ni bisulat. Ina naman sa kitab. Aamay doon nakamatan dagatan sa alungan na mauri na ipinawag na katano ang mga kitab kanwa na naginan susuratan o kiraman na gusto katibi. Nagupo na yung makuha ka mutakitab ka na nakawanan na 5 na nadadisa ka. Dadisa ka di ka biya siguro doon biya kasunod di ka kusurog. Nagupo na yung mikawakaw na diwang. Wayasla sa'ira na miguro o kakada naging kutua kabinasa inuto na miya sigurado akatago kada na kunara kajahan sama na na malung ka kung siya ginawang kaginawa ko na andamin ni Ramig so kaya paguyag-uyag ka ina ba tao? Na anto na ipadaro pa ng aming aratiya paparatiya nilang swalo na mauri na sirana na di sirani dunia ugaib na dilani putoliya tu kagiyong kutwa bubaya Iran si dunia na buaya mana ini na susulamig siran ko bubaya sa alungan ang uri
Gitu. Sira na mga tawaan na mga parating yan si kuala na pudarot pa aniran, paparati aniran sunaraka. Sa katano no paparati tanong sunaraka na ipatagadigan din na makangalabag sa mga rarata agalabag. Dapat ako kay ipatagad na mapagapas ka, iman to na itkong minanar, na ipatagad na manggalabag ka, andamani ka pakamara di ka akaawain ka, kaganating ka, di ka malantumisi ko naraka dihanam. Kuri kay? Sira na paparati aniran susurga wallah. Taruh sudah. Paparati aniran susurga wallah subhanahu wa ta'ala. Na ayadun ala layon na gumata tatap ko pusuiran naging kutua kapa katita papairan sa kapa mangalim bebeaniran si kokad naniran Arabul Alamin apya disiram pen ini tangkap disiran pihak karpang ulah didiran tunganairan masih pagiran na asarbu amaswatiran suwallah subhanahu wa ta'ala dinan mga sifat o adun aparatenen si wallah Ayah mana? Nah sirana tigol dan ipetum pikiran susambayan. Sirana na iran di pamayan bukan solima amang waktu hukuman mabugas sa alungan. Kenapa baru pedami ali lagi na di maatabu. Kasiran nagiiran ipetum pikiran susambayan alima waktu si kusulit umabugas sa alungan. Nagusiran na sumalalawan si mga tamukiran nagisiran ni Listo para si kuy kasuswato Allah dinan suwagama ipaya pa kay si sakad na paraten yan agi iso pada sanggui taging kaya ulan-ulan Ramadan at takwa Allah inu mga day miyada kakasagin kaya ini bagay rekaw Allah at tamo ubar ka isi Allah sa hadapan Allah inu mga day miya mamagay ka sa ka ulan-ulan Ramadan anta ka apya surakun Allah aginan suzakat nabang ka panabiyo ko ini ati mura ka dapat ka online ta buta ka no ubang ako yun na tinggi kita dapat ka Iman tialu adu Allah yang kanan namia maratiaya iperupat anu yang kaya mga tao amia maratiaya asira na paparati aniran sumigagib berarti aniran suwallah pia di ada pagkailay kena ubairan di pagarangan na suwallah kenapa suwallah na bada tanu sarupaan itu bataka ubangan di pamimikiran na antona irupaan wallah kami akan lalu siya ayah pamimikiran na kanagin kaya piang adun Allah saging kaya dunia oke adenan yan kulangit yung kaya adungan yung kaya mga bituon naguging kaya langwan apa kemasaan tano saging kaya dunia naginan naging ka pamimikiran na wantaway niya kaalinsan niya kagugasan ang manusia ba apot kagugasan inun sa Allah subhanahu wa ta'ala dapat iyo kami kakuan ini pagarangan niyo dapat kapagarian muna anto napa ni pedarupa naging kaya mga tawa petuluan wallah bismillahirrahmanirrahim kata ini wallah innamal mu'minuna alladhina idza dzukira Allah wajilat qulubuhum sila nati wallah nah ayah rupa naging kaya mga tawa adun na mga paratiyan si wallah na igira miya negiran suingaran wallah na betul-betul sa anak aging kutua mga pusuiran ubaadin ang maaloy akan teru wallah abairan ikaw nuti na bayran timing udada sekitar igira miya nagkaso kat teru wallah o kipesunia saging kutuay na o pamamagay kano kaya tabu nga saka nakaadna tamo kaya Pabu din mga day supuso kasaka nakakasasalata na ratanan na rakwala. Aba ko di makapa mamagay. Abot na imiyay do takadadalook ka. Imatan eh. Ino mga day sa kabigan wala sa manang. Lagi do kadeto.
ya tagu ng mga day yung kanana puso ka sakada ka patubidin ng mga day sa puso ka sakada ka ag yung kaya inibigay ka wala at tapang akada to inong mga day kaya tagu ng sakada ay sumarir ka wala ubang kalimi Panginoon tulan sundo dito anak ka pili ako dito kaki din ka awaraan na yung benar hindi na magupit na kesimpok ya sorry bata agad din nakakariwan babatin ayang mga bubayaran siko agama natutuluan wala ang amya maratia ayang maanay na sumia maratia na amay ka manakakanwati wala isaw na naman ang gila kano si kulawan o mga lalangan langan o mga saparan langan waya manay ni na piya kita palisar kita no kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana senggena kana sa kano at wala sa aya manay ni na paduman anto na nga paduman na ginan suturuan anto na nga turuan atong wakapagamadu at iba tayo pirawa paduman turuan muna naong na di tano katawa na amay ka umani isar kita nuna na inggugit ararabiyo na akat turuyan kang guna na uwaw makakuha sa paduman na miyakaw masuulan-ulan Ramadan asipan kaya pantagan at ini turunan si sagyang kaya paduman tano ang mga Muslim ko kagato na tano ko kadnan tano Rabbul Alamin ko ikasuat yan nakatay sa Quran at iya bedin ang penariya pula dapat yun o pengedegetan wanto na ikaketurutano ando man ikang guna na utano ando man ikakeswatatano si ko Allah nakati so kompleto ini paguyog-uyog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ito pa ito kaya sabutan kung ba ay pelulubuatan nasala kawa ukit saging kaya Quran akatulad tano kuya manay ni nakarnak amo karna na ibet ko Allah kadita nu din mato na taman sakit kayo ko tano kulupa o di tano ay bigugit sarar betano di tano iya widakan wanto na imapapadagam saging kaya Quran malo ni man nagdaan amay kamakau matano ko kumura kapag makaumatan o ruway kabo din naman sulita no sili kakuti sa dunia ya lagi man nga masuswa sa giyong kaya dunia na kang gigita-gita ya lagi da yung mga wata adi sila gigita-gita na ana oras ang ginakaniran sa mga gita-gita iran na magindudus siran ako mga wadairan sakita no mampu nagiging na mabubali ay gita-gita yung kaya dunia ay awidakan na may din kamandudutan ko kumurada masasangguita ka idapat kakatir wa buwa kristitik isenya umang niya na piya kasimbol niyan si sagyong kutamaanan niya na kumranaw asal sa tao adi makainang ka si kokitarubagian sagyong kaya kubur na yamaan na ini nanana lagi nananagpigyan naman ay o lumiyangwi ko kumitas sa maulad ay yamaan na ini nakaluda na dagang panayan kapag nga man naging arus adi ka mataulungan rapasan ka aripag adi ka pa namakado ako nakiyagin tanga malo nga man nagulog yung kaya ko muro amay ka matago ka ko kubor at tandaya kawiyag-wiyag ka si taman sa dibang kita na subunya na matatangkal ka dun sa din ka iya kubur amay dun ka da amya kubur ka da amya papasadan ka si ko dunia kaya ko agi ka si dimbadan na piyaso di gede dapat dengan tomia ka beda dapat kau ati miya kau ma Ramadan na inay naman miya kapirakan yan masagi da miya buhi ka akate miya kato ato akate natin ni at hindi ko miya galong amiyang buhay kaabot na nga kayo ninamiya nga kakaro
naman nabigikan na namiya sway sutugak. Niya kanipinipisan na la ilaha illallah. Baka di kapuna na dimina ko pa man nakanguda nga pa na mabibintang aligay. Hanagara-garat tayo. Ikaw pagka nakakapo ng mga tungan eh, kakatira na basta ako na nagara-garat tayo, nasa kaliman. Imata na eh. Halika ako. Apagka mamalatama mo, saka mawin ako ka, nagagara-garat ako. Imata na eh, kabalik dito ko rin kumaka naman mo. Inakotakan sa murita ko ha, namabayong-bayong tako man, di nga mabuhay ka na. Mga kalasmita ka na, bali ang buhay. Imata na eh. Nga naman sama mo, ano ba ka rin kasi, ano bumito ko ka. Ngayon ako kaulitan ako, kamulan ako mamu. Namatang, hindi ko di magalaw, ngayon hindi ko rin tuturmi siya. Niyang buhay ka. Api ang maluta kararatan na, dapat ako. Masusuatatan sa ginawata. At iba sa kanimi pundiro. O man isa kita, no, napipundo niya na punta niya na batado dumiang adidi sigura siya. O makakapita no pagka sa ngiro na napakadori siya na. Dapat ako. Kaya kuswaya nagupundi ka susuko dia matanganan. Matagutugo na miya swaya na susungatari miya kay Sito. At kamalo pa na yung bulakan. Dapat ako. Kataon na ka na mga pipiakan may mata. O kaya kaya suko-suko din. Nga. Ayaw mana nanay na o. Antola din ikaw laula. Amay doon nakaisir kita no sa diyang kaya ko mula katiya masipagad na iyang manisa na di uling balingan. Maimamu ka. Now, antawa ay miya kang guna na orka. Baka mirangan na naso imami yung nga bertero. Kanya na maro patabi isa ka. Papa na ditulog na nakiwida ka. Agyong gaya mga pakay sa kukubur. Ay pagisirakitan o agyong kaya Quran. Muslim ka amran na ay agamang ka na su Islam. Aya kita betanu nagyang kaya Quran. Ay taman akanal ka si Quran. Ay taman akiabati ang ako Quran. Ay taman aknal ka kumapapadalam ko Quran. Ando mana kasembir kita no Allah sa paduman nagugyang kaya yung mana ini natigo Amerikano a guidance. Ando man ikapakuatan mo sa mga guidance isaw na napaduman guna na o akato na tanong ko kad ng tanong apeso kabati ako Quran na di tanong ko batiya. Malutan mo ko na ipamanay siya na ginawa tanong. Andi ka ku sa turuan. Basi sa yung kaya mga libro. At pagiraw din sa Allah dhalikal kitab katatan sa surat. Di Quran na yan. Dhalikal kitab katatan sa surat. La raiba fi ada asangka umapapadal mo. Di din asangka asan sa tao. Asangka niyan sa Quran na mimberi din akafir. Na su iblis na kiyang beri niya na kafir na panta ko kaya sangka niya na si Allah. Ano man hindi mo nakasangka kami kada sa buta ko. Apagiraw sa mga ulama. Oh, kateso katero Allah. Pagiraw ka mambu pagkisuwa-suwa ka kaya si. Paano tuloy ng mga ulama suka piyaw surga di ka sumasa ya. Bako na may aso. Paano tuloy suka rata udara pa unara ka di ka mga miyailan. Mata na merana yang bermiak pawa-pawa. Mata-mata ni. Na ayada na mata na kaumatan run. Kaumanisa na nanamisipat yan naging kultura malakas dito. Na amay din kasibu ko sa karatal mo takapakatan yung manian ko. Piting bisa narkitan mo. Kailangan narkitan mo. Matagur kita mo. Aging kai atak Allah. Kataguan tanu sa parateya makatupapay sa mga puso tanu makatikna siko parateya siko Allah subhanahu wa ta'ala. Iman to na ubat tanu din pagibaya ari pagariya na so iman na mata kami dalawa na tanu pansaging kaya petero na parateya ubay na ilayin tanu aging kaya masa tanu mga maskit uman waktu
kita no mamagara baya saging kaya mga sambayang sa kanwa mga bayi lalayon adi di kapanambayang ko mga turugan niyo labo saging kaya Ramadan miya kadakal sa mga seminar miya kadakal so pagkailay taw naging kutwa rasa kaging kutwa parate ugay na si tano makikimpang saging kaya petiroon at takwa orang madiridas si itano makakrisis si ko kalak si kuwan lang madakala tabi-tabi ko kenapa manubas sa kano ubah kano sa pemana pami kagu aba kano mana gani oh tabi-tabi ko kano mga bani nama sama kepakaya madakala di kita sa mga seminarane na ibat kada yang kuwan ino to dinasang kilanian ko kapis sugukanian ko mga lalangan adik kabay Allah na pera-pera yung pasi seminar solo ya lagi na mga lalangan na ng magama iba't ka ba nga naman bumi ako ada uang seminar kika rumang ka na nakapanan na siya na lima mo na nakakali kita ka abubulkan kung pernah mata na seminar ako ya kawara-wara dapat kau seminar aku kaya aku tuh kau maka aku makasih tidak gitu aku keturun-turunan gue nana kasih setetan uji abna benda tara akan untuk kesempatan seminar aku yung tak apa sa matan ko la ile ka siya kan mga seminar sa Marawi laburun sa Samira ni papantag siya ging ayaw mo salasa oh nananama to ka man na ro lalakaw kira po mamasaan tanay na usumong mga pada seminar ko na ba mo sisira na bang bubu para da saliw suki untuk deruk nasi sasagor sakarsa dan ako pakaangar yang di rudi berang dengan atu na ria seminar agi yang gaya lawan na pesugod na buta lurun na matay yan atu na di makomen sa wala na ayak atoro di karumanya na miya tanur mambugi yang kaya kadolu agen sa siput miya mui katake dobo di kiyaw manumanam pa isu di pandemini panatak panagulog yan di ka matan ya katabi ko kanu relay ako niyo matan ko wala ka bada kalapasi seminar adi susung ko ano tumana ini ya natigil na miya taglalayo sa seminar na abod na miya nahuputa ya benar mampu narile ako niyo kagi na pitero akar kanu ka benar ya wala di mamusi karo mani nakisa de mabutero karo mani katarga 75 tahu kok dia miya kapan iminar kan at kasumya buti kan na sana ko bisa ya memonitor na ka miya buhi kakang ubay ka takin no di mati lang nama makito makan umam dapat iyo ada kan man mamudi seminar na bata beberapa ki monitor isi ka makan iyo kat itu siya buti ka dengar na utali kira duto tigil kadla ko batalo ya polisi ni ko nanto ni siya buti ka tidak bakal betul tidak aku kata lebih ngarani nah penubuhan na siya butakan aku bakal dididik o siya nakatakan penting ngaranak may dahil ako nila tina mundik ito sumya kapang siya terus sambu na siya o wala ba niya katawin ngaranak miya nga mumbuy ka na pero di din napatong to ba niya pa nakatawaw may kakuha ko ito nanay dapat iyo bako niyo ng piyanta ka kanadi ko di sindi kami ada suka pamanta ka kena amado at ipapakalangas na tawa ya kapag may kaunutan naging mga kaibigan ay sumar tayo dapat iyo nga ayan na tara lebih tano ang mga uri panawala nasisir katano so iman na matagur kitano agyun kaya asang gila pasisiminar kamu napanang gilaing kagyang kaya dila kami penduduk taropaan yung takabas ako sa tadi na sobra makusa tataguan sa generator o susuk ya paliminar ka na tama sa turong si karo mga napipido na dida kaya mambusa turuto pero dumiling tada mo karnaw karo mga nanaguliniwa sa nga masusua tama sa ganyan na pananagin ikaw nakapanaro-taro anami patay nga so dapat ako
Mada kalamambu nakatay na watak ni. Bumu pamana kambu watak na mata na kuwala kadid na ban niya na mapaya din niya ni kindulan na kumamatayan. Apa si karuman niya? Amatagi ni Raka. At yung nga abunta di wataka. Mata ni. Sama niya, may alin mga diyo Ramadan. Agi so iman. Na miyakala na suka pananggila na di tanugtungon ulan-ulan na Ramadan ino mga di miyaping pinadila kaya sa may tito na piyaka pamupuka sa sinta sa mga wataka naburo nila pagkagubiya umanisa na nakapagpudungongos bading ka sobra ka mamusama o amiga po mata nga baka di kayo mga siringan ka mari kayo niya pagkilaya palaka ka. Kaya ka nabupuan na tunga niya tunga na kakababakara ka sa ngari ka namin ka niya kasunod. Iba pa kami sulugan na sa ipat. Murahan ako di ba kabulong. Pangalid niya baka ka na. Nama ko mapanisota na kasunod kami matwatera kay Bibis ka. Mangingiti ka ka na. May matwatera niya di sa kapit ka. Kung nakakudaya tayo di kami niya kawida ka na kami kasi ibigay sa pitang sa sanitaryo ada larang niya taga ka imata-mata ni inumiyali na mga di aramata na akyat taguin ka niya na sa kanak ka au bumaw ka sa dila kaya sa adang mo sa kataw ang manusia kaya penusi ko pamilya ang kagerat na ginunya ka ino mga di kaya taguin ka Ramadan sa kanak kaya ya pagod na ay maanay ni namin italing mo Ramadan agyong kaya patungan tanunian si ko kalak ginan suka padang kila ko kateruk na galabak o babisindot ko ipagkararang ito ama naku na isi nga ko na ginawa ko may adi na ka ginawa ko agyong kaya dila ka padoyot di ka na pagkategar sa kaya di ka kasana kapamagan taaya ino mga din biyagang kinadidaya kater Rasulullah fakilat ka ummuk ini pagawa kay ina ka na tumawak ka na miyarapas matan niya kater Rasulullah oh fahal yakubun nasi fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim inuwatigu Rasulullah hindi pagawa kay inaka na tumabak ka na miyarapas sa ututan ni inaka. Ino ba ay ipanggirtong o mga manusia si kunaraka nabaso mga bunta diran uli na inalunian nabaso mga ngirongiran arwar kumiyang araragun o mga didairan napanabenar ka o dinasakatakhap po dapat kau apa karu di makapinaw do mapian nari pagari waya mini debak nabi apito taka nami kagi na ulong anak punya una di kaki ada teman dapat taka amay kasakitano ang mga pasi seminar sakitano ang sakano ang mga bubayakan na amay katito itegisi waging kaya di niyo di kapagagama maanaging kaya di niyo katunga aginawa niyo si kukang bilang ataw aginan su Islam na Peter Rasulullah na akadabilisanihi kaya pertanyaan naging kaya dilayan natigin ako faalay kahada genggenang kadidakanan angka kadayui apa si seminar tidak patah kau ubagian kaya ani kapo kau mga sole na rumoso siringan ka na minisayudop manamudu dekat kaya mata naman bumunta ka pa kakibay ang kau ang utakabasa ko sa tanig ibububay ko papataw na ka ba na mata nga sa langit kaya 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 na restay niya tanan ako pila makasisinga-singa po ko pagkita mata ni hindi na po na kanak ng kabiro ng bulan di ba muli at sa uto asumya nga una kung mga bay nasira na kalumiso at naman mo kami may sayo dito mabukuta mo tuloy na
Mata na basta may lingot na ipagpito ka kaya tarot ko pansa kabuhi. Mata din eh. Doon naman kung may adayam siran mo sa makataro, hindi na mapil itong tataro iran. Eman to namiya adi ni man to kaata. Namiya ka kapasumudo. So mga dokos tanong na yung kutuwa tuguniran siya, kataro. Na mga papulo di katero, ka na ba matatakapon? Mata kay mari kita manuto. So, taro, napapakari kita mudul ka na, kung ko lang irano ba irano kung bakara. Mata mo, aning gano'n. Kung tanong ka so taro, namari kita man. Kaya pilo siya siya, nangyakapya-pya mamu. Asa mapyaw ni mudula. Akit-kit po ta mudulian na nangyakapya-pya na mari kita. Namari, basirang muturo, nakambilan na tawa katuro. Ino to, nakaimari katsumulun na, kung ko lang siya na makasakali ko pakasa. Naiman to nakatara. Nabamari kita. Apa yang mamuso di mata iman to, niya kasuamra. Niya tori-torima. Mata naman, bukan sudah sa soroy. Masoro-soroy niya ng apobudasyon na balik. Mata, napo itu di mata turu apa yang ikan ini namanya kabur ka mabuka puna jadi ka paparo paden ka mata ngasih sudah sa armalay tangan na dida ka niya mo bisa kurang sang adik ka turu gindu kurang turu nama di digo mapi adi ka di ipagayu nakaliging kaya sumaya tagna yung ka nakapamaganda tanga sa pangato to prisan sa pagkanan na nakatukabu mata kali kira ko na bubupending na di manising sa ayo kapiyang adududo na kalmam laboro gira mado kasasutuan ng ipanakanan mata nga di mamangukin niya kay sana na dia kanibisa rin mudo runga ko ya ari ko na matan buwan na ari pagari di kami di mag-istorya na kapan na di bumana pumana sa sumarigin ay mata-matan ko na nambudo runga ko ama puti kalungan na di humata di ko dititinitin di kami punyo ta sa wakat Amati ako to sa iyong kutua masikitiran sa abuhulu. Nagunya nung tongan niya ako at rapido sa katuro. Ay patakwa nakakagyo, tulungan na ka nararaba ka niya. Anak talaga namin yan, dapat ako anak pemira na kasi, ito napaparo pa din ako niya. Anak talaga niya, ate makapira ko siya kami no, tapos nabiya ka rin ko lang. Oo, nadagod pa kasi ba't ako magkarat sa ginunira kan. Tsaka na panginin ko si Kuala ada gerata Indonesia. Mia kasih nga udah tinggal ada dia bikari deh aku nggak karena dia kan di pamakutan. Apa dah kamu tua dia mendapat peniun aku nih. Mama tina dua kecuali saya terpunak. Nah itu dia kesiannya. Tidak aku mbak. Apa kau dia tak sadar pun aku nih apa? Dia untuk mabeda bimbo tak sadiku. Saya nanti kapia kan tidak petakan suka anak. Ada kapia penautan aku nih, penakarin aku nih apa sadiku. Ati terga ko puma kanyaman ato pulisya na di uyak masa nakataya Ramadan awan nada tario gunggunan tano aging kaya tidak kamatanan ko wala kaya na mata kalakalan dito anak punan sa din kaya miyara gunggunan kaya awan pigit-pigilan yun inandaw tano ko aging kaya ulan-ulan Ramadan niya sindaw tanurumbu na itataruh tanong na din kaya kiyan duwan yan nakitan kamatan na nagwala kasukan ng tanong Rabbul Alamin ino tanong niya nalalayo nag-itiwat tawaga ino tanong niya na pumakay ng kaibat takwala kasukan ng tanong na tumanay amay lotikan tuloy nagsiko mga uripan yan amyon kirsiko Allah putulogin tanong Allah Hei sumia maratea amaya tigulla kamanang gila kanu si kulangan ini sa parakan si kuya mana ini nakini panduna kanun ko subuh kan kumangadalangan niya narak anu aginan Rasulullah na sengge na kanasakanu sa ayam mana ini na paduman amito niyo si kuy kasusu atarakan Allah subhanahu wa ta'ala nalalas na kanarakan pun atigulla sumanga karataan niyo tidak naman na apa yang mga pilakad na mga tao na may kamanang kilasiran
si kuya mani ini na mga lalangan ini sapar wallah na sukarataan tanu na iparak sa penuh wallah aya mani ini na paki tugaw aya nakita no nagumaapan sa ano pun natipon mo ini mana na kuya nakita no wallah sukarataan ang mga maranaw alay-alay mo doon na torotot dalay mo doon nakapangin puro anak ate kabur. Kanda-kala nasipati ang kita naman ko nasipata pa nakambing manonta kami nga basta napuputulan na ni Wari nadili ka parang yun ba ka na siya naroon ipalalang ka lang mata na niya maka puro-puro hidapuan wala kata amaya tigwala kamanang gila kanu nasengge na ka na sa kanu kami yagu-yagiyo sa mito niyo si kuya maanay ni na ikasuswatar kanu Allah nagulalasan niya narakano ka na sa mga karataan niyo napiyang kanunian rilaang kanunian kamataan aswallah naron sudut ada biya mala inutan mo di pulobras ko Allah inutan mo imaulaula ang mga muslim ang mga maranaw alagi da yuditan mo katuro siko'y kasuswat wallah inutan mo ay lalayon na iya makakakaminan tanong ko kawiyag-wiyag tanong sa diyong kaya balui inu ay umanisa na misisipate na giyang kaya uman lumakad na masingkilian sukak kaminan na kawiyag-wiyag inu ay pasukaya na sa gobyerno dapat na makasukaya nakaangat tanda hindi na dahil tapos na makuha susukay namin pumayad di mata na makuha niya susukay na nabagla mata niya napagkaraga niya nakapasagutan niya nakukan na niya ubang umadagin kaya ramada na makatatagal sa ka na din ka di ipanaga sa din kaya zikrullah din kaya din ka di kasuiswatak wala katagin si wala ubang umakabuka ito na miya katagal sa ka kaya maana niya napapagkagiro ka subhanallah subhanallah uwi na mga mapasuwa sa kami kamata ka kami kawan nakiata ko ajo ko pa kay dera ka mantinay sa bubong kaya apat ayo hindi na sisika sa wala na google ba ka sakali ka budak sa iyong kota telebisyon tapi hindi ka dimantay na na anak pasubing ka subhanallah uwan dapat ako nasa puso ka na makatatarbang si Allah alhamdulillah alhamdulillah now mutakabasa ko apya pagpinda ka naman sa mana pelunod ka po kapumiligan na kabo kaya man nakadakan na pagpinda mo lagi apa ko nganiw itagon pag yung pagod na kabo na panini at ako mata niya hindi ba na kao paano ka pasigar na ka inisigar ko sa kalo na pak Allahu Akbar subhanallah di mo niya ka di mo puso ka niya na yung mapusukanan bagi mo tayo disigod ko ang sukuan yang makay mga nete na mga ujawab tidak ada ide na tete ako siya magimpa kami kakuha ko iya ka bebe di napakakarong takalo de subhanallah man matingar na subhanallah subhanallah iya ka lalabelas dapat ako iya ka bebe mo napang natangap man nakuha na kasulapan nani at tabu subhanallah ako ni mister alhamdulillah ini ya tamu tuh watakan tupanan ada apa karena kau nana apu akan apa kedua amamu bismillah bismillah dia gotoa miamu ki angkat ko kode nya ada mamu biupa atanya kayak aku mah ieu betra peketo narakan mga abay kepakayan nakasasaktan saya pokoknya kami suka mga anak dia puan na kain niya pag na kami at tinggal sa kami at kita mamududa ka na mata dinay na uba bubungi pa man napakapalig huwag ko nananatar ka na baka dito sutaro lang ano makapalig mapia sutaro lagi namin ako pakamudulo ka na mudo mo pa kasi sa Saudi Arabia rin naging ira tunganero kami yan nang siya namikayaw mata nga mga koresunay na mga upakan nagira pisinga ka na sugula ka mo sa soso pisinga ko bukan ka mata ka to na miya kakagari ka iya benar na patay
Bundo suruh petemu dulu. Siya Saudi na matagir ako ng akoris na di mabuto. Naad na lagi duno lipstika, ama puti. Kaya makibulong. Dapat ka. Nagina. Kaya mana, nasa kanayar ka kanina, kandiri su. Oh, katigo kan kanun mapaguma. Aging kaya lagi deh. Tamun su kandiri su. Kumani sana anong magdamo kumani isa. Aging kaya kapagumanian. Agi amay kadia kan rakano aluin. Nati sumasana kanudin. Dapat yun. Ha? Aya pato kita no na masipa tetano aging kaya kasanggila ging kutua kabasa ko aya kapagkeda o kasanggila kita no na kagya innan nafsala amaratum bisu mataan aso ginawa na inay pesuguyin traka naging kutua kabinasa na pagpungunutan kaabaya ginawang ka kagya mapiyak ataw bubuungun ka ginawang ka na madakanakan wa mga tadi buno di nga penatanan supaya kasakatiro di kamalan dengan kunara ka ambog lagi pagpagubug ka mga tongan yang kanya kada kadiyo hindi mo sila na idimipagubug bagay kami yatay ka na nabakiran tatamang ikukubur mata nunung kuwagda ka pesos sa kataw na din na bundo ko pa sinamuntod o nakano din o kamata ka sa kasun niya ni pagubug ano nga puli mo niya na porta-porta din inami ka ba ko niya nakiyawa kaya agan siya kahit na di ka sila pagpagambugin kasi si karumang ka na iba ito ba pagulog sa kumuro hindi tako tiyara ka tama naman na ipuli sa iyan na tayong pasin ba't tadi kayo sa mga panugangan tayo sipatan pera na di tadi magititi ka siya kaya kalaro ka ba yung nakukuha na di imbuko sutap mato na kada na ini do bagi mato naman isa na ko mikiki makakaka ngari ang tayo tabu tirar ka iman to na ibet ka kiya dadun sa gugaw sa umanisa ko pudi kaya kung mana berpikir dia di kapatay niyo bersukarong ano nagagawi doon na di do ada may depota mata niya mata no wala kay mato na miya kada katumbangan matero sa utak telebisyon na miyadagan na kaya kapit yan ako nang ikaruman niya okay ka? Dan yan tayo dan ginawa niyan si ko kaswatan yan si ko Allah inaong naman na kumanang ateks yan hindi tuloy niya suha kaya di patang ka din mamimik ka din tingnan tenor na ginawa nga api niya katoa ka anto na panimasa panayaw na ka matagur ka mapadalam merkagin kaya iman wat takwallah ano man mo dikatagir ka sa paratian ya kato-kato akad na coba na isawa dia puso kay dia di padlaw tangan naku na anto man katagur kita naging kaya kasanggila makapanang kila ka sa ubad na matiru ka ang na kira taon na ginawa niyan kung mga tungan na ika inwari makapangalimbo ba ang kami akatoa ka ini anto na po na ibilintang agkasapuro anto na po na ibibuntang akasalig ka ini kami na nakiyada nga sabi kira baka di katulong niya ko ba na kayo niya na dito tulab na nga miya so ay to miya na po na ikotula di nga pagalaw na nga pamayabas na kami pagdadataro sa tawa mata na yung pabiyamiya mo gusto ko sa pawaya din yan na ikaw pamikira ginawa ni naman na matangan na kasi sulungan sa tanong minira sa kapiyaga pagati ka di mata ni may ringat na bali mo wala tala kapag pagkauntudik ka kali ang bangon wala sa ipuguntudik ka niya ang buhay ka na di ka din na ikali na nga katatapakaburo ka niya pakapakaburo ka di marami gig na imi buko kayo din na napagkalumusid na maputi na niya soro-soro yang apan alot tayo gula niya mamasakura alam mo naman mo mga wata ka na natutulog gulairan mo pa na yung toro-tota Allahu Akbar hindi ako niya huwa di tanong di pamasaan kung tanong mo si Buit na ipo may nilananaligita
Napaman sa mga batakan, napapakaan na dumakan sa kabibila sa kay puso. Umpiyain ka puso kanan kay daw, kau bilang at tao suwata na marunok sinayan. Ito ni wadang wana marah tayo marah di membawa tak atama sawa tak enak badai din mamutbetin. Sakano man ni mabubulu ya guru bagi yung kaya mga mata. Ando mana ya kapeselim buta dutano ayam mana na sakit tanui mala ayam mana ini na pesidai si jadian kutuan dan kasusuatu Allah. Mga itu tanui kenal saging kaya Quran. Mga ninilit taging kaya sabut tanu si ku agama. Di tanurong pan iuno taging kaya mga watatano. Napakasidain tanusiran saging kaya lalan al salakaw alalan si kulalan o Allah. Pira-pira man to yan nga mga watay na di na banyan no piya ka pa nga di piya ka pa nga nagsiging kaya Quran. Napala-pala tanong na ini dindig saging kaya ka pag-eskwila. Yung kaya ka pag-eskwela na fardu kifaya. Ginan na ka na ba may ka inibuga ka kada kung pagana ba kung siksa. Kapya sa katanwa taga buli na di na miya ka na nung sa English. Kanabara katanwa ng siksa ano nga. Naging kaya Quran na fardu ainain. Fardu ain padi ugo taya ubuga ka na ka kupag na lang kaon kapag na lang kaon nakatingtiman kan sa hadapan ko ka akasiksa niyan ka. Dapat ka na unggul bekangkang bulu lang ka kena lang ka pag nadun ka ng belasang kaon wala sa api pertamanan niyan tabalas. Ino ko ini dipugugiti. Kaya pagugutan ka na alam na di baraw. Ini yang membesakur. Tapi alam na history sa iba dunia na napala-pala yang ada na miyaswa. Na amay kada abang kakataw sa rin kaya Quran na waday kakatingtiman kan sa hadapan ko Allah. Ngayon, mga sasakit. Napangiraw ka sa kana barasimba ka. Barasang bayang ka. Banamiya tungko sambayang asa pagbubo sa marano. Aba na pay mo ra kana tabi ako sa mga imam di magi mama. Malas wallah. Yang ngalinggaw. Ulang mana bantuan wallah tuan ulang wan ina des. Selamat taman abundo kian abundo sa torne ini siya. Dapat ako. Dami ay tanong kapalay bahasa Arab. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ito na mana na? Bahasa Arab. Bahasa Arabo. Amay ka din kauntulan sukabati ako Quran na nanauanan tusanan sa Quran na tiya paliskan. Sa dinian igagita pamikiran sa Quran kung kapag na doon kung kabati ako narakis umaanan yan na bunta na din rupaan na sa Quran na tiya paliskan. Kung matatagi Quran eh pira-pira rakitano imata maging ang madilimog na kapakayat perunakan adin abatan tagusi abay sa Quran ada Quran nilang doon eh at nagya semua nami ada pa kapapatan yang apa demi yang bertian nak kayu pagabatian natin perlu ba kami sa Quran namian bener bagi yang kaya wala yang kaya mapapantag na dunia Quran nila adong amalan na nabido penumiya kataling umar kita nusulan-ulan Ramadan na din kami di dielo isaw na napagkabat di akas sa Quran no adong din na Quran nila. Ada pernah masalah karena Quran dia naung daw biya pernah taya kakaba. Eno labung pansaging kaya begitu ano. Eno to aya buah kapakekuan yan saging kaya tataguan no na namin kami ang maswelekasyon kay penapa. Munggusan sama puti. Naaawidan na kapanamada dalam makambas. Tapi aki duduk kapan mamu jadi yang kamar sikilima. Adi suruh kapeigu. Sadun satau agisan gula ayamu. Akak kepitin yang ko Quran nagi inyan ipanapa na sumur ka uwal na naroon mabalit yun. Maniki po, napa na kasi akan na ba ini turun ka ba di panapa?
Upo na namiyadarkan mo sa timanapiyak na ya sabi pingangakulan. So ano siya eh, miya matay kan. Bulis kami miya kakuha sa iyo mo to mano kami. Ay totoro. Da ano pendegan na katomoro. Subakan mo yung mga wata din ng mga malilay, misi pa sila. Nagupol ka na ni Gulula, nagiyang kaya kabarakat o Quran, nasirkan na nan mamangita siya. Akan na ba ini turun sa Quran, nabugod hindi pa napaan. Ini turun sa Quran na palakatan na pagama din. Nagu, ayam ana ini nakena din. Wanto na itatagunun wallah ang mga tama na yan. Nakadiya katuru wallah si Quran. Wa may yata'adda hududallah fa ulaika humul zalimun. Sa tao anapas niyan sa mga tama na wallah, mga takas wallah na siran at tigwala di mga derwaka. Naibida ko mga kata di mga tama na wallah. Katawan ako. Katawan na kay Anton na ay mga tama na wala sa kanwa kerunga eh. Namalangak ka. May tito mo na pisusungwa kasi karumang ka. Ay muna kabaya ka na makapusa pa din ang bawa sa pipi. Na may kadaban niya na awid na minis sa'yo na bisa ka. Allahu Akbar. Marungan na namin eh. Katawan ka din nakasusukat na dua. Paganero ng bawa sa pipi. Ayah ikadua ng bawa sa ngingi. Ini di kabel imama imakau mana na bodoh kotor niyan. Tapi nangan ada kau nabi ada pira kena katan kampung Jawa le nana nama kau masa pagi nami mana tu. Kita kalau si makan semusa kada musuh. Bani pergi kat kau, dia apa nami aror tadi si sabu tota. Baka pergi tu. Dapat yo, gini. Kata bani uang tunai dulu niu aku suka ngamatain. Ngaku na. Mano niyo ko na nga ibubutalu Allah mga tama na yan. Si kuwa yung manay ni tarbiyatun aulad. Sagiyong ko to kapitarbiyatan ko mga matatano. Katawan niyo wantunanan akisir ka ng sa hadapan ko. Ito ni katarbiyat ko ataka. Andang kasiran na ipiyakaan to papa. Andang kasiran sini na nadisu mga wataaka. Sagiyong kaya isikuilaan anta kasi kumadrasa. Namiyatay mo ka na. Ino mga day ke kapersuata ka andes sabab na kepakai asaka ano kasiran na pingguna na ang kasiran ko kaya kapiriran. Ang gaino to. Matan ko at akatikanod ng pumaguma. Agupo na diyang kaya ilmu na salakaw sa diyang kaya Quran na ilmu dunia. Dahil sa ilmu akhirat. Basta ilmu asal ako ukuran na ibig ka ilmu anan na para bukul niya. Bener ba kaparatya? Naman to ka nasabi dapat naman to ang amasatan mo ya. Karena ba yung nakubuli, ang makapaswator ni, na ibig to din nagwag na kapala yung sumasalit, suwaya mga ini na mga tungan na iniyan, isaw na yung mga ginawa iniyan. Iman to. Uno kumator, ni natama sa mga pagariya, kasi ibig to kuha na ta, nakakakaningira mo. Tama sa mga lupa, amin na napada sa anime kabiso. Kasi na naman tao tumitod. Pag-uhip to ko, na pala ako mapangangara. Nagpapakaya miyatay ako, nabiyatay sira naman, muna namin ibuga katitulo, ay na miya ko mga matayan. Karami man na lang pa, miya ko lang ay na. Lumerkiro. Dapat ako, madidin ako, guni. Asukat ako, nabikang gunan. Nakagiman to, na subog sa isa kapamilya. Bali pagkasagad yung matan ko, nakapira-pira yung magariari. Kami kabang kita kiran aging kaya katawa kana ubasus kata usaging kaya Quran. Ini pa magsiya kiran. Isa sa natin na nga miya nga titing ko sa mga sabuti na mga inugrang tiya. Miya tayo na. Api katawan ni wagyang kaya pamana na mga miskin, mga pubri na gina na pamilya wala na sadin sa tao at ginyan pagagatan, ginyan penatangan, ikapdi, siyapan suaya mga ini na mga pamilya wala na ibetulin ko wala kakatingtiman yan sa hadapan ko wala kadidin mabubati siya ko wala. Kaya hindi rin sa ginyan kaya magpakabasa ko. Niya kau masulan ulan ka Ramadan. Pagkisiap wala sa mga pamilya niyan. Ada pa naman kung masuk
ulan-ulan na Ramadan akati tigrairan saging kaya kapangarar pedagin kaya mga tinairan o kapot kagdangairan si kaya mana ini nakasap daw ko kaor nakararaso kaya mana ini nakawaw kada pa namang masu Ramadan lagi siran yung namamuasa kawasa abugugan wala sa limu nagagaw piraga to saging kaya mga tuwa na yung kaiman to nadadarang kairan na yung kairan piragyan kaya mga budayo ka mga siringan na ka tamaniman tunay na upunayong kairan kung buadang buwa may pangaling gulong kakiran may pangaling mo kakiran tamaniman to nadulin na bakiran pakadan sa nagulaw kiran waya manay ni na pipiya maganwala sa manay ni na mga limu ando pinagyan kaya mga tao at papungan wala sa tamo ka iman to na oras si manto agyang kaya di tanong kapangaling gagaw kapanak pa na iabalas afdalus sadaka ayamak kalirbiyo sadaka nasagyan kaya sa Ramadan yan kaya mga ulan-ulan na uwaid na nan ka mga pipiyasan sukasid ka ubay na piyak kalubiyo wala agyan kaya kasid ka sagyan kaya ulan-ulan Ramadan now na mga ako inusay tanong naging kaya iman nakatiya alas 30 kanamalo ka ng manesong pasumbagan agyan kaya ikadul ukhuwatu fillah yung kaya kandayo-dayo kang bubulayo ka para si Allah ito pati katano din yun na ito ka umanisa na subad na kipantagyan nun napagkakuha niyan din kaya siya lang na bunda alabi ay manay ni nakapakatokin sa kano ay kamada kalaya kasusubra sama nenay na mga karireserba na kurumpan hindi miya nga mga kano dati yung sibilaw api sa kano pa na api di kurun miya kakuha na sarap pada kano makakuha di ka doon na tungan niya ako di ka doon pagkatambungan ayay ka doon naging kaya ukuwato fil Islam ay mana na kandayo-dayo kambubudayo ka kapot pagariya si Allah subhanahu wa ta'ala napanutunan na kan sa kano sa kambubudayo ka si Allah ito pati ba sa doon na risaw pamana na makatayo sa namiya bunto daripada dia dua katawa tumanay amin bulayo kasiran si Allah kena obasiran mindayo obasiran min pagaria abasalakaw ka mga galabo ayabu akiam bulayo kairan kian dayo iran na pantagbu sa ikasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kotomiya kapira dunula nagiran kambulayo ka yang gaya sa katoro na tigin na pagaria iman tuwa tigin naman ini kada dia akan lagi sa mga pamilya ko na buling ako sa giyang kutay nga dagat namin guro o kasiran sa liran ikang ginawa iya para busi ko Allah kanaba pantag mo sa kiyang ginawa iya na kanaba politika idapata kao kanaba siran namin doon sa pantag mo sa mitumpo ko siran sa dagangan kakana kaya buhak yang ginawa iran na pantag mo saya malay na kampuli basi ko Allah nagdagingan sa kanwa mga doy adi kano ini bubudayo ka na pantag mo si ko Allah kagi di kano di makatutuna sa giyong kayayamaan na ini na seminar na si kano di bubudayo ka si ko Allah subhanahu wa ta'ala si kumiya kakini takapag-iyong ko tuwagawi ini kadari agiyong kaya isa agiyong kuta ginawa ini anak pianumpang yan ari agiyong kuta pumana na ginawa ini namiyabing sa agiyong kuta nga din nakagiyong makalog sa lalan napiyaki sugul wala sa malaikat sugul wala sa malaikat napiyaki balaki ano nagyong kuto asa kataw andayo napiyakapan niya rupa wala sa manusia na inisyo nagyong kuto sugul wala malaikat napiyakapan niya rupa sa manusia pagaria iso na bubay kulay ando kay inisyong natigyan na sunga ko sa giyong kuto ginawa yakan
Sagi yung kuto ay sa abariw. Isaw na isaingan. At inanto na isumukaw. Baadong na dinudi ko ayan atamo ko. Isaw na baadong na mga dugang na tutumpukan yung. Ayapit pero lagi yung kuto sa katawa manusia at pumisita sa giyong kuta ginawa iniyan. At tigin man ay kapumisita korona na inaona na kada di akanon. Bubay akanon ko kambulo kami si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pintur lagi yung kuto malaikat tasubo. O Allah, natigin na rin sa katawa manusia. Napakito ko na kanaraka ko na pintur o Allah. Asa ka na nasugo ako niya. Napakito ko na kanaraka ay nisugura ka na Allah aso kapag kumabayain ka sa giyang kuto ginawain ka na so din sumubaya ka naginan din dibubayar ka Allah subhanahu wa ta'ala. May na mga kambubuli kasi Allah lagi diwa mga seminar sa kanon na inaon kanaman na iubad na mga dili siguro kano ko katutungan-tungan eh ayaw ko rin dinudi ka gagkrata ka kumukumus ka pamagar ka napantag mo sa giyang kaya dini ka pakatutuna sa giyang kaya mga seminar na si ekonomiya kang bubulay pa nagikan dildo si kulagama na aya pipikiran niyo sa kanawalangan na aya maana ini na di seminar na sari na sa bubulay iyo si kupudiw adi seminar na ginanitim panginoon Allah Abu Berkan o Allah subhanahu wa ta'ala sa adong puman sa umanisa na masisilagin supadiin. Lagi do dia napakapitengki. Lagi do dia nakakagudin nakagisakan niya na namapuro. Napakailan diyan sa priya na ramil sa mabuba. Naginan din mambu. Iya maanin na sadin sararang iterka. Sadin sararang itaka. Si sagiyong kaya bulay pa sagiyong kaya seminar. Naginan din irarang iterka wallah subhanahu wa ta'ala. Gina. Ayaw mana? Na ayaw pagdanan. Agiyang kanan atap pero Allah. Pantag sa giyong kaya ukwa fillah yang kanan akan bubulayo ka sa giyong kaya yamanay ni na agama nalakat pero Allah innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun mata na tigo Allah asumia maratiya nasirani pitulo nagariari sirani nagariari yang kanana ikhwan na basarabanan ayah peturu na ikhwan na nagidanan usa katawalo ko sa aming bababata naginan ikhwan yang kaya ikhwa anama maarbutar uwata ama itu ikhwa na nagidanan ko isa-isaan taputano ayabuan taputano sakitan ama titimu na pantag sa ikasusuato Allah na makapalagi-lagi bitano siya nagi peturu na ikhwa upa maka-ikhwan nakapamilya yung nakakatanong na ikhwa nakanabang ang pamilya asuan tapatan na isa-isa asubo sukaswat na tanong Allah subhanahu wa ta'ala lagi magaliari tanong na umanisara kitanong na ayamana na pipikiran yan ang yung kaya kapuru Rasulullah lagi inaluya yung nabi magaliari tanong si ikhwa agama Napigina la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsi. Dede na keparatiya, dede na mga taruto. So paratiya wisarkan. Taman sa dinyang ikabubaya o pagarinyan ang Muslim sulagi ikabubaya yan sa dinyang. Ito pati. Iman ko, bindigin na baitan, may pagariatan. Mimbubulayo katano na para si Allah subhanahu wa ta'ala kena ubayak yang bubulayo katano baada na kadoto at bagi-bagi tano kena bayak yang bubulayo katano kaya pagpagariatano baada na tamo at panggira-giray kena ubaya di tano di kandayo-dayo na bapantag sa adun ayamana ni naantap tano ko niya ayamu adi tano kapakap mamasay saging kaya masa na pantag mo sa maswat tano langon suwanga subhanahu wa ta'ala hinan at yung kaya kapulariari saging kaya isla na isa niya masasangkuy tag yung kaya ulan-ulan tanadan
Manisar kita nuna magdemu isa. Agiang kota magdemu mo dia. Diang kota kia kita mga seka kawasa. Sagiang kota kia tinggalang kakuhungos. Nagusok kawaw. Kapagpakatanayan ka. Napipikiran ka sa pagaring ka Muslim. Kada pa na mau masuk ulan-ulan Ramadan. Na magdemu yan na katik tiragi sagir kaya kapiya-piyakan niya. Ino kani pengaling dulu ko pagaring ka. Ino kani pengaling. Ino kani pengaling na panawa-dawa. Sagian kaya siringan ka. Aya inaluy ko Rasulullah. Al-Muslim akhul Muslim. So Muslim na pagaringan. So dagi diyan na Muslim. Ando niya tagu so kamu Muslim ka. Ando suwini tungar ka. Ini sinang ka o ulan-ulan Ramadan. Daka dina ikatagui sa gulo. Daka dina katagui sa kapati. Si kutungan na ka. Amada kalakiran at taman imanto. Na dito na mapya. Akakakaras abo di pujian itu. Dito na mada. Akapakaliling punong yan. Saya mana ini. Nakapipipis sirul sa resto. Agua yang mana ini. Na nakadalaga yung kuto. Alimu unwag Allah subhanahu wa ta'ala. Dinan mga pagalit, mga bubayakan si ikaw agama. Ayaw mo, okay. Ay kububayar kita ng Allah. Na mabalitan ang magarheri si ikaw agama. Kaya ubad na mga pagda, okay tapos pagarian tanong. Ayaw mo, apel-bildo ang tanong. Naging kaya Islam. Ito hindi man naging kaya bildo yung mga sahaba. Ako pakirawat perkitan. Orang makna ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mana ini panutula. Antara itu bekas kuasa guna. Lagi masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukiat tidur orang samala. Si Sabadar. Kagid na mga bubayakan si kuagama. Miya kada-kada miya said ku mga Muslim. Madak kalamang bu miya patairan. Sagyong kuta mga riduwe. Na adan manari at tanduon ko Rasulullah kung mga bay kayo sa kanwa mga bay na patot suwaya manay ni nakapagadatir kano na gusto ka pipir kano kasi kumasaw nabi na ad na isa bay asa sarigan yan si kumasadikat didawa apakaw idin yan sa kandi apakapagpagikatan yan si kumanga dato mga mama adi makiprang sa lalansi ko Allah nakadiri di siya di didawa yang kaya saka tahu apa yang mengengrau si kuapi antun ada na panduan Rasulullah awi dani naging kaya kan apagi katanya na sa igaging kaya di makiti dawa sanalan ku Allah mga sahabat Rasulullah miyan naging kaya beri na papakaranas aya pagkigulo kiyan aya pagkitagaw niyan na nama kekailangan niyan aging kutuwa ikat tumanay at tumatan aging kutuwa kararas aging kutuwa kawaw kami ang alas kanya aging makaw mo naging kaya sa kataw mo ini pagapasyan naging kaya kandi at tataguan sa iyo kami akap guro kapumanas aging kaya sabala aging kaya pamanan na padiran sa aba ama ang ganapan aging niyan ni pagatatunganay niya na makakailangan suwing nami akagiro aging kay paganay asahaba akiyaw ma naging kaya ba ya maawid sa kandi aig ay daw tingin ako to sa pagariakan ang makakailangan sa iyo uwan napalalagwin ako naging kananay na daw na nakagiya ko ipalalagwin niya nun niya nung manakapakauma na alam man nami akaguro ko sa iyong kaya sa bala ama pagkigulo kayang pamanaging kaya pamanakakailangan niyan si Kuwin ayat na pagkigulo kaya nagyang ko tayo na uwa kung pagkainom sa piyasa sa tukay kami akagulo ko managing ka ikadua asahaba ama angala at tigina daw ko to sa pagariakan na di baka pagataata na palalaguin ko naging kananaig kamataan na sa kanya na kailangan niya kagi umakaw mo sa giyang kaya maangala sa giyang kaya mga sahaba ko Rasulullah ay katalong ay nenong kapakataling man ay na umiyatay doon na rautan na suwig na tiyari mo Allah subhanahu wa ta'ala ikasuin niya na sa giyang kaya ikadua apa pa kaburaw ka di makaparagwa din yan may pagatata kailangan yan suwing na yan mana kapakataling man nabiyatay ko man tiyari mo Allah napiyaka kumiyasuy sa giyang kaya paganaya punan yan
ama kagugulaw ko din sa giyong kuto kakakailangan yan sa giyong kuto ay ini nung kapakatali umanam niya tayo pamanahim ko sa kato mama ginan sa mga Muslim kuto nga niya kigagagatan ararab wisa kilan supadiyan apya minsan pansabon pisimbuya na pasyan si sa giyong kuto pamananak bakaragilay niyan sa bakarang niya na yan apa nangkan na may kasupagarin yan ng Muslim na dito kekailangan niyan na tumuka din yan makan asal ka makan upagarin yan ng Muslim dimantun sa diyan kaya ingat teruhay ng Muslim di ba na dinahala ada sa mga Muslim adi ke kapadi ama kaibarat at Rasulullah kalbulnya niya sundu ba'dahu ba'da ayam makna ini na lagi disiran saktiman lawas isaw na saktiman awalay adi makasusumanga di makambuberisa iman to na umanisa na kaya suruan yan aginawa niyan kada akepasan sagir kaya masa adi sumanga deto tanong andi sumanga tungan na itanong ang mga laitamo ko kaya kadaklan na sumanga deto tabi ako kiran makasanggibo pito diniran supagtawiran mga ala itamok na inindiray no niran sa mga tungan na iran katawan niran at taman ni manto nakapipiyakan niran sa dede nakadiyang kai sa emana ni nakausog sa mga pisemba niran unan ni mantua Ramadan apaginang kaalwi sa supliyan ikadua ini masa sanggu itu ulan-ulan Ramadan aging kaya kang buburi ka si wallah ayabu akip pengaling gagaw naka kip pengalim unaka si ko emak ini na pagaring ka Muslim ayap penari kagi mades ka na pantag mo sa ikasusuat wallah kena ubah kaul maki beda-beda dan kena ubah kagi din ka di kang gunaan na tigakainaw begenakan kanino ka pakai semua bambu pira-pira mana di mana dekat kokoannya pernah di mana dia di si dekat tadi ke posian na dia mani pangari kari dua ni nak yang mengatawa ya kamata kau dia jangan mi pengaling lu na pupuding mus jika na pupumu magaya saka coro ya kapag ada kepakai so padaka dia di kata dia dipakakan na piakan lang kapakapan lagi mi akawi tahu si cakasan mo ya na dua ada tu dapat kau nang na umanisar kita mga bubayakan si agama tanulan tanu sakitan mga maranaw na kena uba mo tanang mga tanu kena ubay ni tanu ay sisa nakawa inura ka tanu ay kibugugin kaya kiyati talikuda tanu ay nindiray nung tanong subetenu niya kala suagama bedin niya nagumputan langwan tama na mga lalangan inutan ay kulaula umanisa na kiadan sa dudong si kupadiyan umanisar kita no na tiadi kuda niya inindiray no supadiyan al muslim akul muslim katiruan ng Rasulullah so muslim na pagrinyan so lagi diyan ang muslim la ta'asadu di kanu pisisiga wala tabagadu di kanu pagkararangita wala tadabaru di kanu betul tali kuda wala tanajasu now ato na miya ulaw tanong inong kadin na imi penderay nung natunganin kay ni inangin na lambul-lambul apanganan kaniyo sa sulod walay niyo dan niyo na nakasireti aging kaya mga siringan niyo adi suwaya manini na miya katong kasiran la ilaha illallah bangkadi kegida maging kutwa kasasakuro rumang kasaking kutamada kelapanganan kaniyo asiringan na kayo ni nabayiran din na pagkatapos aimpiran kada abayiran na may pagdengkas ibet sakada tuwa lakoran nuna naman tuwa Ramadan sa din sa bigan luar na sa tamo di niyan ipangaling gaw ipangaling mo sa mga pubri amay maani na mag-agama sikwa agama wallah ibet kakating timanin susiksa wallah sa hadapan si wallah relay ako niyo kamu buka katawi ni ukia berarti akan kamu buka tidak baca kak namanya aku makan soleh no pabi nak sumber dia kan juga mia sumber dia na namanya kata pak mamu cari yang kotoa mia kapa kayo sama yawai diginas
bentuk mana madok mana pakapian ni misi saya juga kan kada paketagasian lo ko saya dapat kau ha nana mana ini namanya kapakan saya nasakan ini di mangimumul dapat ka nana percaya dia mama ipani dulu na budi ka mabugur ka ni dapat kau na kaya laswan rupiah na si karumang kamang na pusa seminar na papa namanya kapia nah di nga kataon to ni petami karumang ka di mo pakito ko kami ka dito dapat kau nang kami ni bulu kami ya dapat kakuraun ni akuan kana sawopen api sisa kabel suasawa manuk ay daw na matang kuan na ay penubang may nga padagapin sa seminar. Assalamualaikum ay daw waalaikumsalam na may din alam nga panasing o baka di pa mo magay baka di debu amatang agpa kaya kuan niya mo na tumatang pero kanita hindi dapat ko basta pumumugay ka na miya ka api di sumising abutan na kau baka mapala di paras kasumatangan na pakasisinga ka smiling eyes imiyang ka. Assalamualaikum nah iba't kami didugo na mayaw pa na aduh waalaikumsalam iba't ko baka pa napakapos sa wala waalaikumsalam dani aduh pumuli naman ito api akapakaran ni upuso kayo dapat why doon ay Ramadan naukam kotok marisi pagka amin jawana dapat ka nami akatali ko dengan na ibat ko Allah aku pakai amin betadi no to na ibat kadikan yang di Indonesia ko Allah katawan ka dila magal na di ang kaya kateng kas na lamo na pangirun uli penuh Allah adi merumah saya ko ulan-ulan amar Ramadan pada kita tarima nama dua mana gede ya kala ali tata ko menang bulan dapat menang kasede tidak dapat kau mano belum nak tata tidak tailapia apa para nutu sawaman ko na susu tapi roi na tata matang wala kani kay dia pun karuman niya di na matang mo mapiang kamu bulu gayran sa seminar ate aromiyaran dapat ka bisi suba ka pugo sa mga seminaran ni kaibet kami ama kapi-api mga pendidik kami buat coba deh dulu kan mantan pengusian terkanu dia mau tua ini pandu tapi dia mau tadi kami dibeli juga nih Asiman Sawi Abdurrahman tapi itu enak pakai kasih kami pun suka pada lepas nah dia nanti dulu kakak saya bisa nak kepakai siran memang bunga di uang itu kan dari betul dengan kuala kayak nong pengusiran nak ada nih ini tuh nabang ada pikiran mengusir kata pemasanan matanya ini mana peri macam ini ka berbeda di kayak mau berpikir nak kayak buat kia dua gingkau nak dia pantang sakap bergerak yusi Allah dunia kan anak boleh boleh punya teh teka di punya madu kami ada sebelah so kami lihat tadi udah buat kia begini aku ceringan nak anak suara kak Allah apa diganya di juga seperti ada sama nih nama lu tanurun kia dah lu kia dah tanur kami kan tahu agak KTM ya anu bahasa masa nama di sekarang makanan yang mendingan yang sekali nak tinggal di mana mau udah gua marah kenapa orang tak asal dia ni di terai satra pagum na kami pa yan kira sa kamu dak to ta berdatang sama apa pada satra auto ada na rota mata aso berdatang sa ni di mangula sa utata mata nama di bagiran na betega maluta pagisi dapat yo nah boleh saya tandu wala sama dalam apa penen wala tandu bukti ada sama nih nak tandu dini babu dia wana karagano na dua nah sama do na peto ayaw tanga karagano din gua tandu di maka betutu na risa yurakan niya ngamubuhi kan oh ngayon apa ni busi wala sa kano mga bubayakan mga watakan nah panganing busi wala asoad na mga garudupa yanon na magayon na yung kanway sa kapamilya ubani pa kadilipat suka pedalapat atero ani rasa kan bior nirse kaya gua kapung muda ani sana suat-suat yu si wala oh kakano lagi wala oh dapat iwa matan kalu agan kalu wala asar kami ginawai kalau siring-siringan ang dinugo ano berkali dia dapat kaya mana na bali pa kadilipat so namin pumumasan ni mato napamasan sa padi napipili lang ang siringan na ka niyang buhay ka bubud na yung musa sulbang anak sa kasi karo mga mata ka dapat ka sirete ko sa mga siringan niyo na kaya maana natarimaan na iwala yun kaya baka mubarat pinuatan ari bagari
mamang ni tanusi ko daw na maniyata tani wa qala subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin dapat yo na maniyata no ya Allah nakati kami manakad na nami ay pupuro amit man sumbala aparad alimami ya Allah atau nami ay manto na ulan-ulan Ramadan mada kanalan sukya samutami kung mga katiro ka nabusok katiro na bingka at tatarima ni manto sulang wanupang niya arhamar rahimin ya Allah panginamir kaya ya Allah panginamir kakad na nami arilay kaming kakulangan humiyangan dudus samir kaya Allah menagi din sumiyat tibu bahami dami mati buba kalipat mini bulugun suaya mana ini nama agak kami ini kuat kami pangirai pamamakin dari Allah ada kau nama surat ya Allah nakasih kami ya Allah ada pemimpin kakak beri kami ka mga uri penekama sesuatu kau ya Allah ya Allah dalam kasagin ka ya ulan dan kama dan surida biar ka penekan nami asum beramal sami ya Allah melagi ya Allah sumia matai kiran nabu subi kiran ya Allah na pengina biar kakak nami ari yang kasiran ya gumapin kasiran ya Allah ya Allah pengina biar kakak nami ya beri laburong sumangai nami tunganai siran kami de nami ya lugat tunganai siran kami de nami ya rasai tunganai siran kami kami akan demar akaliran ku kia paguyug yugiran kami ya arhamar rahimi pengina biar kakak nami awan penalam badang kakiran mirilan pengina biar kaya Allah arilan rilan kasiran ya Allah ya Allah pengina biar kakak nami maafin kasiran ya Allah buka bobein kasiran ya Allah pengina biar kakak nami ya sama maami maganak ya no kasiran mi arunut semua lawasiran mi alugat siran tantu ko kapulu bairan ko kawiyagan apan tadi biar kakak nami awan na dinan katarut ko kawiyagan pulunya apan tak khusus terkaya apa nak artikan ikan dengan yang mengaitkan ikan. Semua kemudian Rasul Yusuf menangkal Allah semua kubur mengalok sama min beningan siaran serta kaya Allah. Ya Allah penginan mereka nami. Akhirnya kasiran dunia Allah. Ya Allah penginan mereka nami. Atur ruang kanang gunawan ruang kaya Allah semua rata ya Allah. Ya Allah penginan mereka penekan nami yang kaya ingin dunia belui. Nah penginan mereka nami mau beri ayah ina darawatan si kuda mau mengingat saging kaya dua renam. Ya Allah penginan mereka nami. Awan nami sasangatun natapengkan aku tiba karena langit kaya Allah saging kaya ingin dunia belui. Penginan mereka nami angkat tangan sambil kau suka kau nusulimu kaya Allah. Dua anak. Innahu la yaqbalu du'a illa anta ya rahim bil ibad. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات برحمتك يا واهب الأتيات اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والرباع والزنا والزلازل والمحال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Wassalamualaikum Kadana nami dimuangka sumangatau amira rasa irakau sangka iya Ramadan iplo asadusa umanga ori benakau kadana nami dimuangka sumangatau amira rasa irakau sangka iya Ramadan ipeluasa dosa umanga ori penegak tatapang kaku tetanggisa sulut para tiayan kau lidah seneka ku galabak aisa paro Islam karena nami limu angka sumangatau amira rasa irakau sangka iya Ramadan ipelo
dusa mga ori panakam. Ilaing ka sumita obat ang miyang harapan ka. Lidasan ka kugalabat aini sa paro Islam. Kadana nami limuang ka mga tao ang mirasa-rasay rakam. Sangkae haramadan ipiluwa sa dusa mga ori punakam. Kadana nami limuang ka sa mga tao ang mirasa-rasay rakam. Sangkae haramadan ipiluwa sa dusa mga ori punakam. Mga ori punakam. Mga ori punakam. Kasumanga tao ang mirasa-rasay rakam. Sangkae haramadan ipiluwa sa dusa mga ori punakam. Kadana nami limuang ka sa mga tao ang mirasa-rasay rakam. Sangkae haramadan ipiluwa sa dusa mga ori punakam. Tatapang ka ko tetanggisa sunod para tiyayan ka. Lidasan ka kugarabag ae sa paro Islam. Kadana nami limuang ka sa mga tao ang mirasa-rasay rakam. Sangkae